So, alright mga positive, welcome back to my channel. Our video for today, mag-unbox tayo nito. Wow! Speaker siya, 10-inch speaker, Aeon 610. Yan, powered speaker na yan. So, abangan nyo kung paano natin yan ma-unbox at ma-testing. Nagamitin natin yan, mag-iingay tayo sa New Year. Alright, dun sa Naik. So, umpisan natin mag-unbox, no? At si Lindsay Marie muna ang ating tagahawak ng video. Right. Oops, pasa. Yan. So, i-unbox natin to. Shout out nga pala doon sa taga Audiophile yan sa Festival Mall. Mabait nila. Gusto mag-assist. Galing nila mag-assist ng mga customer nila. Right. So, unbox muna natin itong SP70 speaker stand. Yan. Oh, diba? Siyempre, ito na ating mahiwagang cutter. So, dahil dalawa yung speaker natin, dalawa ang binili nating speaker stand. Yan. Yun, oh. Alright. Check na muna. Gagamit ito namin ulit. So, ito yung adjustan niya para mataas itong. Ganyan lang muna. Oops. Kailangan pala ng pin. Gonggong! Sa limutas. At isa pin. Para hindi bumaba. Hindi magkasya. Yun. Ayan. Tapos siyempre, pabubukayin natin to. Oh, diba? Ayan. Naman bukang-buka. Tapos i-lock natin dito. Ayan. Tumataas pa. Ayan pala. Siyempre may isa pa. Ito yung second niyang speaker stand. Wow! Yun, oh. Oh, ha? Oh, diba? Natin ulit. Liwagan natin. Kailangan para sila ng taas. Yan. Dito natin ilagay. Para may distansya sila. Yan. Siyempre meron tayong microphone. Hindi kompleto yan kapag nagbibideo kayo, dapat may microphone. At ito na, bubuksan natin ang speaker natin. Uro mo ng konti, lapit na lapit naman eh. Yan. Yan talaga. Yung isa wala ng box kasi yan eh hindi na nila mahanap yung box. Gonggong! Actually, display item na yung isang yun. Wala nang ibang box na ano. May
ibang item na available, kaya kailangan kasi namin ng dalawa, kaya kinuha namin. At ito na! Ay. Yan o. Quality. Yan o. Powered na yan. Kaya kailangan nyo ng power cord. Ito ang power cord. Nakasealed pa. So tapos natin yan dyan. Oh, diba? Kita ba ako? Huwag naman purusot yan. Purot yan yata tinitira. Oh, no! Yan o. Yan. Tapos ipatong natin dito. Ay. Yan o. Sabi itong pants. Sakto lang. Siyempre, yung isa pa. Ganoon natin yung box. Ito pang isa. Oh, may nasigaw pang 8-18. Ano ba yun? Gago! Gonggong! Kaya. Ito si Opo. Parang isa nating speaker. Parang may moist. Nagmo-moist. Pledge. May pledge. Ginagawa mo! Ito ang kanyang power cord. Siyempre, nalagay that ulit dito. Yan. Tapos dito natin ipapatong ito sa kabila. Yan. So, tutugtugin natin yan. Hindi pwede hindi. Taas ah. Ito lang. Kailangan natin ang mixer. Ito. Para mapatugtog natin yan, kailangan natin ng mixer. Luluman ang ating mixer. Okay lang yan. Para matesting natin. Right. Ayan. A few moments later. Medyo mainit. Kailangan natin ng electric fan. Medyo mainit. So, bumili na rin ako ng cable para i-connect natin yung mga speaker papunta doon. Kamay nga eh. Oh. Cable. Ito yung speaker papuntang mixer. Bakit? Nagbibideo ko.
testingin nga namin. Ito. So ito, may saksakan din sa likod. Yeah. Ito ba yun? Yun. Siyempre. Dito. Meanwhile. So yun, naikasan natin lahat. Ginagawa natin yung mga kable nandito sa sir. Sound check na lang tayo. Sound check. Ano tayo ng na-connect ko na rin siya sa Bluetooth kasi may Bluetooth tong ating sir, no? Yan. Hoy. Oh, diba? Quality. Sarap na yan. Wala nang mawalay ka na. Ayan. Damdamin kong ito sa'yo, di na mapalagay. Connection niya. Ito ang aking puso. Up. Testingin namin mamaya. Mag-video kami dito mamaya. Alright. Bago ka, Hanggang dito na lang muna. ay nagkulang sa iyo. Baka makapere tayo eh. Patayin muna natin. Gonggong! So, masabi ko lang quality talaga ang JBL. Kaya kung kayo maghahanap ng mga magandang sounds, siyempre sa quality na, mag JBL na kayo, right? So yun o, pinagsama-sama ko na i-connect itong JBL at saka itong LG. So lakasan natin to. Sinunod ko na rin yung DJ Supremo. Ayan, Supremo. May natin dito sa TV para video kita mamaya. Alright. Ayos na. Ayos po. Ayos ang buto-buto natin dito. Alright, kantahan na to. Ayan o. Ayos yung sound ba? Sama natin. Dito na lang oh. Sana nagustuhan nyo yung aking video. Kita-kita lang ulit sa sunod na video. Right.